Naka-live ulit si Kabsat Makoy. Ngayon maulan pa rin na gabi. Maulan na gabi pa rin dito sa Pilipinas. Yan. Pero compared sa kagabi, sa kanina madaling araw, mas umiigi-igi na araw, parang maambon-ambon na lang ngayon. Mas matindi yung kanina, talagang bugso kanina. Kaya nagbaha-baha na naman sa iba-ibang kalsada, sa may Espanya, sa may Recto, baha. Yan. Ngayon, medyo okay naman na. Malamang nga may pasok na bukas. Musta na kayo kakabsat mga bunsoy? Live lang tayo sa gabi. Yan. Kwentuhan lang, simpleng kwentuhan lang. Mga OFWs dyan, immigrants, musta na kayo kakabsat mga bunsoy? Bunsoy yan. Teka. Alas 6 pa lang din. Imbag na bigat ita, bunsoy yan. Diyan sa California. Sa'yo, sa mom mo, sa dad mo, kay lola mo, kay manang Jen. Imbag na alas inyo dyan. Imbag na bigat. Alas 6 ng umaga dyan. Nagrurubot ka na siguro, papasok na sa work. Nagrurubot na yan eh. Naghahanda na, magbe-breakfast na yan. Tapos papasok na sa work. Alas 8 ng umaga work yan. Hanggang alas 8 ng gabi. Ingat lang kung sa'yo yan ha. Drive mode mo. Ingat ka lang lagi sa work. Ingat ka lang lagi dyan sa California kung sa'yo yan. Kapsat imbag na bigat din sa inyo dyan sa Connecticut. Alam ko, hagip din kayo ng bagyo. Ingat lang kayo dyan, kapsat. Yung bagyong galing sa Florida, di ba? Parang mahagip din kayo dyan kahit paano, di ba? Ang lakas eh. Nakikita ko yung devastation sa Florida, grabe. First time daw nila nakaranas ng ganun. After 100 years. Grabe yung dinaanan talaga ng bagyo. Grabe. Kaya pag umiigi-igi na naman ang panahon, baka bibigil tayo na naman ni Kuya yung bahay niya doon. Titignan niya yung tenant doon sa bahay niya. May umuupa kasi doon, di ba? Malamang sisilipin niya anong sitwasyon nun. Saka Panama City Beach. Wait lang. Pudot man eh. Kahit maulan, mapudot pa rin. Pasok lang sa akin live. Landers. Tamsa Kuya. Salamat po, Boss Landers. Nagla-live na rin tayo ngayon. Kakaumpisa lang din. Pang-apat na saan lang palang po ngayon. Nagla-live na rin po tayo. Salamat po pagpasok po sa akin live. Boss Landers. Salamat pagsilip. Jakita ko po kayo. Yan, may jacket ka na po. Alam ko po yun, Boss Landers. Actually, second channel ko na po ito. Pero baga, second channel ko na po ito. May nangyari po dun sa dating channel ko. Okay na yun. Hindi ko po kasalanan yun. May nagpa-demonetize po sa akin yun. Dating channel, pero hindi ko na iniisip. Kaya gumawa na ako ng bagong move on na lang tayo. Masaya sila sa gusto nila eh. I-report po kay YT. Na-demonetize. Kaya baby pa lang tayo. Nagbaback to zero po tayo. Okay lang. Yung mga tiga Japan po dyan, Mami Japinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribit, ibang narabi din sa inyo dyan sa Japan. Diba? Yung mga tiga dyan sa Taiwan, Kapsat Geraldine, ibang narabi sa inyo dyan. Imbag na rabi din sa inyo dyan. Para namamagatong namamagatong kaliwa. Hindi na mo ginaano ko na nga po, bigla na lang.
Kapsat Marivic, musta? Okay na po, Boss Landers. Moderator ka na. Salamat po sa support. Yan, Kapsat Marivic, yung mga nandiyan po sa Hong Kong. Ay, yung mga nandiyan po sa Taiwan, Kapsat Geraldine, yung Bagdarabi din. Sa inyo. Yung mga nandiyan po sa Hong Kong. Kapsat Toy Kiki, Mami Sangkes 5 Vlog, gusto po, dyan sa Hong Kong. Dami po kasi babatiin. Mga OFWs po kasi ito. Kapsat Diana, dyan sa may Ireland. Imbang na Malen, Kapsat. Ingat sa God bless din siya dyan sa Ireland. Kapsat Charmy, imbang na ano rin sa inyo dyan. Imbang na Malen. Dyan naman sa Sweden, Manang Adel. Mga nandiyan sa Sweden, imbang na Malen po. Ingat sa God bless po sa inyo. Yung mga nandiyan po sa Hong Kong pala, si Kapsat Disay. Yung Disay po ba? Disay. Imbang na trabihin din sa inyo sa Hong Kong, Kapsat. Ingat sa God bless din sa inyo dyan. Yung mga dyan po sa Middle East, Pamangkin Joji, Kapsat Baby Love, Kapsat Ping. Kapsat Ping, Kapsat Royland. Sa inyo po lahat dyan sa Middle East, ingat sa God bless din po. Kala Kuya Ben, dyan po sa Baguio City, kala Maestro Paul TV. Yan, ibang na Rabi ipusin din dyan sa Baguio City. Malapit-lapit na rin po ako babalik dyan. September. Middle of September po, akit na po ako ulit dyan. Kita-kita po sa, kita-kita kits po tayo dyan sa Baguio City. Yan, Kalabang Alice Sipcon. Yan, naka-live din kasi siya. Ma'am Cecil, si Ma'am Yins, Mami Chona, Mami Lita. Mami Lita, ingas din po kayo dyan sa Canada. Ingas lang po sa heat stroke. Masyado daw po mainit dyan ngayon. Yan. So, Mami Malo, kay Mami Alisa. Kulkulog. Yan, kay Mami Sangkes 5 Vlog, kay Mami Malu. Sa inyo na po lahat mga mami. Ingat at God bless din po sa inyo na. Sa lahat po ng mga Manila vloggers, Kapsat Daddy B, Kapsat Robert, Kapsat Rex. Kapsat Kuya Perenal, Kuya Rizal, Kuya Johan Chin. Dami kasi, daming Manila vloggers eh. Yan, Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Pinoy Vlogger. Sa inyo na po lahat, mga Pinoy Manila Vloggers. Imbang narabi sa inyo na. Live pa rin tayo ngayon. Pasok-pasok lang po sa akin live. Pang-apat na gabi na natin pang-apat na salang na natin to. Kanina, binilang ko kaninang umaga nag-live na ako. Plus na yun. Pang-apat na to. Ano yun? Baka pinasukan na naman ako ng This message is held for review. Ano yun? Sino yun? Naimbag na Rabiim. Kapsat, kamusta? Tibiyag. Ilocano, ayan mo. Ita, Kapsat. Bakit ginanon? Ba't ginanon ka ni Diba? Bakit po ganon? Mahigpit naman masyado nito. Baka kala niya sa biyag balls. Kaya biyag po means biyag means buhay. Mali magkakaintindi ni Whitey. Kala niya balls. Biyag. Dito po muna sa Manila, Kuya Makmak. Kasi po, ginagawa ko yung balay ko niyan sa Baguio. Second week po na September, babalik po ako doon.
Sa Isabela naman po ngayon, bumabagyo. Kung hindi po bagyo sa Isabela, sobrang init. Hindi ko po kaya. Asthmatic po tayo. Dito po muna sa Manila, boss. Bakit kaya hinaid yun? Loko. Oh, naimbag nga. Tama naman ah. La Union na Kabsat. Ganun po. Apo, Isabela, Baguio po kami. Pero si Papa po kasi originally, Lawag. Pamilya po nila Papa, Lawag, Ilocos Norte. Nag-migrate lang po sila sa Isabela. World War II. Kasi mga Hapon, nandun na po sa Ilocos Norte, nasa Lawag na eh. Umalis sila sa Lawag. Nag-stay sila sandali sa La Union. Si Papa, pinanganak po sa San Fernando. Sa San Fernando po, inanak ni Papa ko, Lawrence Hospital. Buhay pa po, di ba? Doon po pinanganak si Papa. San Fernando, La Union. Kasi yung governor dati ng La Union, uncle niya. Bali si Uncle Mauro Ortiz. Yung huling governor bago Ortega sa La Union is Ortiz. Bali kalululuhan ko na po yun. Sa Lola side. Bali ano daw po ni Lola yun. Lolo ni Lola eh. San Fernando po, inanak ni Papa. Sa Lorne Hospital. Ganun ba kabayan? Magandang gabi kabayan. Gandang gabi rin po. Bakit ganun na wala po yung jacket nyo? Jacket na po ulit kayo. Salamat po pagpasok sa akin live. Boss Maki TV, YMCA. Yan. Konting tsaga-tsaga lang po sa September, middle of September. Babalik na po sa Baguio. Mas marami po mako-content doon. Naglilibot-libot po tayo sa Baguio City. Kung napapanood niyo po yung mga dati kong vlog, yung Kabsat Makoy vlog, na pinademonetize ng mga alam niyo na, mga kaaway. May mga hindi makamove on, pinademonetize sila. Andun po lahat. Pasyal-pasyal sa Baguio, yun. Kada tuwing gabi, naglalakad-lakad po tayo sa Baguio. Walking tour. Dumadami na pong kalaban ng Kabsat ngayon. Baka rin yung mga vlogger na galit kay Inday Sara, na tinitira ko din. Hindi kasi sila unity. Kung tinitira nila si Inday Sara, naturingan silang BBM vlogger, pero inaalipos nila si Inday Sara. Inaalipos nila si Tatay Digong. Which is mali, di ba? Mga wala ring utang na loob. Maghubad na kayo ng mga nyo. Huwag niyong pagmamalaking mga BBM kayo. Nakasubscribe ako dati sa mga yan. Lalaki ng channel na mga yan. Pero nung magmula nung tinitira nila si Inday Sara, tinitira nila si Mayor Magalong, nabwisit na ako. Nilayasan ko na sila. Loko-loko pala itong mga to, di ba? Mali ba yung privilege speech ni Mayor Magalong tungkol sa mga congressman na mga pork barrel? Totoo naman yun. Talaga naman may pork barrel yung mga congressman. Ba't sila napipikon, di ba? May maulan. Lalo po sa Cannon Road, sarado na naman yun, sigurado. Ang sa Baguio ngayon talaga, Marcos Highway, Nagilian. Kung galing ka La Union, mas malapit po Nagilian, di ba? Depende po sa galing ka sa La Union. Actually po, pag nanggagaling kami dito sa Manila, umuwi po kami sa Isabela, may na-discover po kaming daan. Tingnan niyo po yung mga videos ko, Boss Maki. Yung parang Baguio. Nueva Vizcaya, Pangasinan Road po yun. Umiiwas, pag dumaan ka sa road na yon, umiiwas ka sa Dalton Pass, sa Santa Fe, na yung mga mahahabang truck, mga biyahero ng bigas, sa Santa Fe kasi dumadaan, iniiwasan natin yun.
Yun ang iniiwasan namin. Kaya nakakatipid kami ng 2 oras doon. Pag umuwi kami sa Isabela, doon na kami lagi dumadaan. Maliko, Nueva Vizcaya. Pangasinan, Nueva Vizcaya Road po yun. Parang Baguio. Ang ganda. Bilang na-develop pa. Puro private cars din yan. Doon dumadaan. Ang problema, parang Halsima Highway. Parang Halsima Highway po pag gano'n. Travel vlogger po tayo, saka political vlogger. Hard hitting. Kaya nga, maniwala po kayo sa hindi. Nakakatatlong ano na po to, channel. Hindi kasi sila makamove on. Lumaban sila ng parehas. Diba? Huwag yung titirahin ka. Sisirain yung channel mo, papademonetize ka. Pag talo-talo na kasi. Ganun lang naman yun. Opo. Dumadami na nga. Dami na eh. Upload. Tapos ito live. Sa totoo po kasi, mas marami po talaga ma-content sa probinsya. Sa probinsya po, mas marami talaga ma-content. Ang Dolomite naman, once mo lang iyan. Once mo lang i-promote ang Dolomite, tama na eh. Once lang. Lalo ngayon, ang daming basura. CR, hindi magamit. Hindi ka promote ang Dolomite pa. Sorry to say, yung mga nagbablog dyan. Hindi pa ka promote ang Dolomite. Kawawa yung mga magsi-CR dyan, yung talagang saka iihi doon. Diba? Ang mga di obre mga cubicle. Ayaw pa kasi buksan yun. Ano yan? Ghost project na naman. Saka yung basura doon, hanggang naandun yung mga yun. Madidismaya mga tao. Dapat hakutin na lahat yun. Project pala ni yun eh. Dapat pala sila kunang napapahakot doon eh. City government of Manila pala may hawak doon. Dapat maghahakot ng mga basura doon. Hindi. Asa na naman nila kay Apo Bongbong. Asa na naman sila sa national government. Paano? Sinasadya nila. Kontrapartido nilang presidente. Yeah. Politics. Talagang politika gumagalaw talaga dito sa Pilipinas. Iba talagang politika rito. Yan, si Isko. Bakit ba bumalik na naman si Itbulagaya? Bakit ba bumalik sa artista yan? Formality. Nag-aano na naman yan. Nagpumoporma na naman sa 2025 yan. Tatakbong senador. Diba? May balak kang tumakbong mayor ulit ng Maynila. Idasal mo, wag tukakin si Idol Jose Manalo, si Kuya Jose. Pwedeng ang kalabanin nun. Pag tinopak nun, pag tinuloy-tuloy niya, ano ng Maynila, maging mayor ng Maynila, patay ka na. Tapos na ang career mo. Legitimate tiga-tondo rin yan. Si Kuya Jose, pwede siyang tumakbong mayor ng Maynila. Diba? Yung 18 million niya na ano mo sa Manila, hindi mo masagot eh. Diba? Yabang mo, tinapatan mo pang KBJ. Generic lang kayo. Fake it bulaga yung ano yun. Mag-tag team pa kayo ng showtime, wala rin mangyayari dyan. Ito na naman pong ulan, no? Maganda ng panahon kanina eh. Hindi po kasi nag-live yung ano, kahit kanina pa ako alas 8 nag-live, inaantay ko eh. Kasi Kabsat Aaron Peña, old school Pinoy, hindi nag-live. 8 to 9 ng live nun eh. Kaya pinagbibigyan ko siya. 9, in-adjust ko yung time ko. Ginawa ko ng alas 9. Dati alas 8, live na ako nun. Okay lang. Bigay na natin kay Kabsat Aaron Peña. Respeto natin yun. Mga na vlogger. Magaling na vlogger. Respeto. Hindi kagaya ng ibang vlogger dyan, bastos. Sa totoo lang. Yung mga bumabastos dyan kay Inday Sara, bumabatikos dyan kay Inday Sara, naturingan mga BBM vlogger, sampay bakod kayo. Inansab ko lahat na yan. Malay, kahit anuhin nila ako, kahit ibas nila ako,
Wala naman sila magagawa. 2019. 2028 talagang Inday Sara na nakapila dyan. Sa Vice President ang hindi pa tayo sigurado. Sa Vice President, pwedeng mag-Vice President si Apo BBM. Pwedeng si Madam Aimee. Diba? Basta ang presidente, wala nang ano doon, wala nang sabi-sabi doon. Talagang Inday Sara na yun. Ang ano yun natin ngayon, yung Vice. Sino tatakbong Vice? Sino tatakbong Vice ni Inday Sara, diba? Pero kung ako mo talaga masusunod, mas maganda pa rin si Apo Bongbong. Para may continuity. Diba? May continuity talaga. Kaya maghanda-handa na kayo. Kayong mga may ilang taon pa kayong mamamayagpag dyan. Kayong mga nasa party list na yan. Manuelita, sa Castro, yung Brosas, diba? Makabayan Black. Maghanda-handa na kayo. Pag si Inday Sara na umupo, yari na. Tapos na mga karir ninyo. Tapos na mga karir ninyo. Tapos na ang karir ng mga komunista. Mga oligarko, mga pinklawan, tapos na. Kamay na bakal na ulit yan. Si Inday Sara. Iba ang ugali ni Inday Sara kay Apo BBM. Ha? Magkaiba ang ugali niyan. Tatak Duterte yan. Si Inday Sara. Namahalan niya sa tatay niya. Pero maganda ngayon kay Apo BBM. At least ngayon lumalaban sa China. Which is tama. Huwag tayong papayag na kahit isang part ng ibigay natin sa China. Hindi sila marunong sa geography, mga inchik di ba? Bakit interesado kasi sila doon? Geographically, yung mga Ayungin Shoal na yan, Scarborough Shoal na yan, part ng Palawan yan. Region 4B, Bindog, Palawan, di ba? Mimaropa. Bakit hindi sila magano rito? Ito ang mapa ng Pilipinas. So, andito dapat ang inaano nila. Bapules, Fuga Island, andito ang Taiwan eh. Andito ang China oh. Oh. Ang layo naman. Yung inaan nilang teritoryo nila dito. Ano sila, gago? Ang layo naman ng China dito. Dapat doon sa taas, diba? Geographically, dapat doon, yun ang inaano nila mga isla. Bakit hindi nga nila inaano? Yun nasa taas. Fuga Island, Babuyan Island, diba? Yung Chami Island. Kasi wala silang pakinabang. Eh, itong mga Ayungin Shoal na to, itong mga isla sa West Philippine Sea, rich in natural resources, mga oil. Marami silang pakinabang dyan. Pero geographically speaking, ang layo. Andito ang China, oh. Andito ang China sa taas, oh. Andito ang Taiwan. Andito yung Mabulis Island, pinakadulo. Babuyan. Chami sa Mabulis, parehas lang. Babuyan Island. Oh, dito. Yan dapat ang inaangkin nila mga teritoryo, di ba? Hindi nga nila ginagawa. Kasi walang pakinabang. Saka naunahan na sila kahit angkinin nila yon. Yung Chami Island, may mga nakaano ng sundalo doon matagal na. May mga naka-base ng sundalo doon sa Mabulis. Isla Mabulis. Yeah. Wala yung nasa geography ang China talaga, kahit yan mga talaga. Sorry to say, tanga talaga mga inchik. Bobo sila. Bobo na, duldog pa. Subukan nyo kumain sa mga Chinese restaurant, di ba? Yung mga kamay nila nakaganon, no? Sa Hong Kong, walang yan. Mga kamay nila nakaganon doon sa sabaw nung Tapos ihahain sa'yo. Kutsino, kutsino, tapang. Duldog, mga inchik. Diba? Mas malilinis tayo sa mga inchik. Masyado lang tayo binuli kasi ng mga inchik. Mas matalino tayo sa mga inchik actually. Inabuso lang nila. Saka bastos yung mga inchik pag may mga takas pala sa North Korea. Diba, nakatakas sila. Nakatakas na sila sa North Korea, pupunta na sila sa South. Pupunta na sila sa Mongolia o Tibet. Hinaharang ng mga Chinese.
Kasi no choice, dadaan ka talaga ng China eh. North Korea saka China, bawat border, di ba? Binabalik nila. Binabalik nila yung mga refugee, yung mga tumatakas na sa North Korean sa ano, di ba? Yung mga binabalik nila sa North Korea ulit, yung mga tumatakas na mga ano, na mga North Korean na gusto mag-defect sa South. May napanood ako sa YouTube, kawawa talaga. Sa North Korea, sitwasyon doon. Talaga kawawa. Talaga mga tao, nakikita mo, nasa kalsada na lang, patay na. Namamatay sila sa gutom. Pina-impro ang propaganda nila, pinapakita nila, yung Pyongyang, capital. Pero pag lumabas ka na ng province, patay. Ang papayat ng mga ano, malnourished. Malnourished yung mga tao. Kaya, may napanood ako sa YouTube, yung babae, tumakas. Kasama ng nanay niya. Muntik silang naibalik sa North Korea. Buti talaga, nagano sila sa China. Buti mabait yung safety yung China. May ano pala talagang China na ganun. Ang inuhuli nila yung mga ano, binabalik nila sa North Korea yung mga defector. Mongolia sa Tibet, welcome. Welcome yung mga tumatakas sa North Korea. Alay ng China yan eh. North Korea, Russia. Alam ko lang yung iba. Iba sigurong Arab countries. Kasi kalaban ng Arab countries ang US. Yung kahapon sa hearing, feeling na bastos daw sila. Yung mga makabayan block. May hearing kahapon sa sa Congress. Doon si Inday Sara. Doon si Inday Sara. Imbes na magbigay-pugay sila, di ba? Ano naman, respeto lang kay Inday Sara. Kahit gusto nilang impeach, yaw-yaw sila ng yaw-yaw. Pinatayan ng microphone. Pinatayan ng microphone si Manuelita. Ganun ang ganun. Ang masama nun, inalikuran pa sila ni Inday Sara. Feeling nyo na bastos, di ba? Kabastos-bastos naman talaga kayo. Dapat ba kayo kagalang-galang ba kayo? Ewan ko nga, bakit may party list pa na ganyan? Bakit pa may makabayan block eh? Diba? Ganitong oras tayo magla-live sa gabi. Baka ba nandito ako sa Maynila? Pag nasa Baguio siguro, walking tour kasi yun. Pag nasa Baguio, start to ganito na rin. Alas 9 ng gabi. Lakad-lakad lang. Tambayan ko naman sa Baguio. Malcolm Square, di ba? Tapos yung Rose Garden, tapos sa Burham Park. Yun lang naman eh. Pero madalas sa Malcolm. Sarap kasing umano doon pag gabi. Inog-inog. Uupo ka lang. Pero maganda rin sa Rose Garden kasi ang view mo, mga bulaklak. Wala masyadong content short videos ko doon. Ang ano ko lang siguro yung mga kanyon. Akit ako sa mga kanyon. Tapos yung pinupuntahan na ano, maganda mag-live doon. Binaanan ni Kuya Sirbal sa may park sa may Ayala. Mapuno. Yan, yung mga nature, di ba? Lamesa Park yun. Lamesa Park. I-cover ko rin sana yung part na Ninoy Aquino pero ayoko. Pangalan na yun. Hindi ako mag-ano kay Ninoy Aquino. May malapit na part dito, Ninoy Aquino Wildlife, di ba? Hindi na. Circle na lang. Circle.
kung makalusot ako sa UP, yung oval doon. Pero sinisita na yung mga vlogger doon eh. Gago yung mga ibang taga-UP. Hindi na nag-ano sila eh. Inaangkin na talaga nilang UP. Bawal daw mag-vlog. Yung mga UP police, naninita sila. Inangkin nyo na bang UP? Eh, ito lang eh. Naano lang naman namin yung oval, yung Sunking Garden. Ganda sanang i-live. Ganda sana yung content yun. Dadamihan ko pa po. Medyo marami na rin po. Dagdag pa rin po ng upload yan. Pasok lang sa akin live. Alam ko marami ako kasabay ngayon. Pasensya na sa mga nasabayan ko. Nag-aano talaga tayo ng watch hour natin. Naghahabol ulit tayo. Ganun talaga. Almost mag-iisang oras na tayo mag-live. Bilis ng oras, di ba? Yaw-yawal lang. Kanina, ano oras po ba tayo natapos kanin tanghali? Alas 12:30. Kasi kinuha na pa natin. Wala nang halihan kami. Ni mama ko. Nag-umpisa ako kanina 9. Tapos ng 12:30. Haba-haba rin yun. Ay hindi, 10. 10 na pala. 10 na yata ka nagsimula ako. Tapos tayo 12:30. Hello Manong, ibang narabiin. Dito, working while digging. While digging, Manong, super busy. Amok, met. Lamat ha. Diyos agmina kayong kakapsat. Diana. Ibag na malimit ha. Busy ka ngayon, masyadong maraming ano. Kasi biyernes na naman bukas. Biyernes, Sabado, di ba? Ang mga kadalasang pinaka-busy ano niya. Diba? Kasi walang work ng linggo. Pahinga ka ng linggo, di ba? Tapos na ba si Mama Ani? Tapos na yung live niya, ni Mama Ani. Ilocana rin pala yung co-host niya doon, si Ma'am Crystal. Taga-Tugigaraw. Sabi, nagulat niya, ng mga Ilocana pala dito, Mama Ani. 3. Si Sir Carl, di ba? Ay, Dapay? Pasensya na lang kasi talagang ito nga oras ko talaga sa gabi. Nagla-live talaga sa gabi. Ayoko rin talaga yung mga tapat ng mga ano. Yun ang iniiwasan ko. Makatapat ako ng mga vlogger. Aagawan ko pa sila ng ano. Kaya nga. Pasensya na, Ma'am Ani. Talagang when kapsat. Ang kanta-kanta na ba eh? Ang kanta-kanta na ba ni Mang Crystal kay ni Ma'am Ani? Kanta-kanta na ba eh? May sa gamitin cellphone ko. May sa lang. Pero bawal ka no Dajay. Bawal ba yon kapsat? Kuwari, naka-live ako.
nanonood ako sa isang live, bawal daw yun. Bawal ba? May vlogger nagsabi sa akin ganun. Tapos binlock niya na ako, hindi na ako makapasok sa live niya. Ado viewers na ijay. Iso nga, ito'y nakpay lang. When kabsat tayo na. Diyos ang ninakin ka, kabsat. Hindi, may vlogger nagsabi sa akin, ewan ko totoo yun. Kuwari, naka-live ako. Manunod ako sa kabilang live. Tapos, narinig ni Whitey yung boses ko. Nandun sa live sa kabila. Bawal daw yun. Bawal ba? Wala naman sinasabi si Kabsat Daddy di sa akin na ganun. Baka gawa-gawa niya lang yun. Kilala mo yun, pinapasukan mo dati. Pinapasukan mo rin dati. Hindi, nakasupport lang naman ako sa kanya. Hindi pala, binibigyan niya ng ibang ano. Wala na, hindi na ako nanonood doon. Sa bali ugali na taptan. Muli na Jack. Good PM. Shoutout. Good evening po, boss. Muli na Jack. Salamat po pagpasok po sa akin live. Sino to? Si Kamet sa Dadoy. Muli na Jack. Hansi ka Datoy. Muli na Jack. Ninja mo. Madi. May marites dito. Baka makarating na naman sa kanya. Yung masipag mag-live. Hanggang madaling araw nagla-live. Ang mamundo adya yun. Yung masipag mag-live hanggang madaling araw naka-live. Dati ka pumapasok doon. Iba. Okay. Kasi mayroon ng Kabsat dito eh. Kabsat Diana muli na kasi to. Pero iba na kasi yung pangalan niya ngayon. Madimam mo da Jai. Hindi, Sarnek kay Jai. Ang blood live na agruge alas 9 tira di hanggang alas 3 di madaling araw. Kasama live di YouTube lakay. Well, Boss Molina. Just na po pagpasok sa akin live. Live lang tayo. Nalipatan mo. Awan gamin Facebook mo eh. Awan Facebook mo niya, awan Messenger mo. I-message mo king ka kumay. Twitter lang niya. Baka pasuro ka ni Kabsat Daddy D. Parami tak Twitter, TikTok, FB Live. Nasimpit daddy ni Kabsat Daddy D.
ken IG, wen. Instagram, wen. Pasuro ka ni Kabsat Davidi. Manutawin mo ita Ireland, baro ka lang niya. Baro ka lang ita Ireland. Manutawin ka lang ita. Manutawin mo lang ita Ireland. Baro ka lang ita niya. Ta Ireland. Ta Ireland Kabsat. Amok, baro ka lang ita eh. Adda talo nga tawin mo. 4 years na. Nabayag niten. Nabayag niten. Kanayon kami tagbakasyon toy. Pilipinas. Canada last mo ng bakasyon nito eh. Nabayagan siguro. Baka nabayagan. Last nga bakasyon nito eh. Bayagan. Awan pa yung COVID. 2018. Dak jay bagyo. 2018 man. 2018 na umuli jay. Naggapo ako sa Isabela. 2018, 2019, 2020. Lamat Kabsat Rex. Imbag na rabi Kabsat. Imbag na rabi. Iyan mo lang ako Kabsat ha. Kung magandang tiyempo bukas, pwede. Huwag kayong sasabak na maulan ha. Delikado. Pabugso-bugso tong abnormal tong panahon na to eh. Hello Sir Rex. Yan. Nasimpitment na vlogger dito. Yan. Marami na rin itulong sa akin yan. Kabsat Rex. Tinuturuan ako niyan. Sabado na lang. Okay lang. Okay lang, Sabado na lang kasi Linggo may lakad kami. May lakad ako sa Linggo. Makikita daw kami nila Mami Chona sa ano. Sa may alam mo yung Lamesa Dam Park. Forest Park sa Lamesa Dam. Makikita daw kami nila Mami Chona doon. Ma'am Yins, si Boss Tatay TV. Doon daw sa Linggo makikita kami. Sa Lamesa Dam Park. Forest Park tawag kasi doon. Dito lang sa may Fairview. Sabado ba ng hapon? Bahala, chat mo na lang ako. Basta chat mo na lang ako. Basta Linggo, may lakad kami. May lakad ako sa Linggo. Kala ko kasi bukas eh. Diana, mega loud shoutout sa'yo. Actually, lahat naman sila eh. Meron lang talagang vlogger na nag-iba na yung ugali niya, iba na. Hindi na siya yung nakilala ko dati. Muli na Jackie's Diana. Madinbo ito. Hindi, magkaiba. Sa Bali, Kabsat Rex, iba yan, iba. Pero Ilocano rin yan, si Boss Molina. Molina Jack, Ilocano rin. Hindi. Lalaki yan. Lalaki pero Ilocano rin. Molina Jack yan. Yan ang pilido ni Kabsat Diana nung pagkadalaga, di ba? Diba Kabsat Diana? Pilido mo ti dalaga dito. Molina. Hindi, iba yan, iba Kabsat. Isa lang account ko, sir, ito lang po. Diba? Hindi ka pa kasi nag-YouTube eh. Mag-vlogger ka na rin. Ang daming content yan, Kabsat Diana. Diyan sa may Ireland. Ganda kaya ng content yan. Ganda ng content yan, diba? Panay bundok, diba? Nature dyan sa Ireland eh, diba? Mas maganda talagang content sa mga probinsya, yan, mga ganyang bansa.
Australia, Ireland, Sweden. Okay, Molina Jack, mega mega love shoutout. When nung Nature Green, no? Kung may time ka, pwede mo na rin simulan. Gumawa ka na rin ng channel mo. Tingnan mo, yung unang salba mo dyan, unang ko na kahit upload videos lang. Kahit upload videos lang, marami kang views dyan. Maraming ano. Dati ang upload. When ituloy mo lang, gumawa ka ng channel, kabsat. Maganda. Maganda yung lugar dyan sa'yo. Sayang lang. Diba? Dati uploads ko nung ide-eda. Sayang lata. Madali mo mabalin mo Arabic kati channel mo. Kas na lang. Upload videos ka lang. Uray hamadi ka live mo. Pakita mo lang. Pakita mo lang ti kapintasan ti Ireland. Nabisi ka na kasi, no? Linggo na ang pahinga mo. Pareho kayo ni Bunsoy yan. Lee Antonio. Yun, active din dati yun. Bunsoy yan. Nabisi rin sa work. Na-promote. Nawanin. So, may anak ka na kasi, hindi na nga na may baby ka na. Problema rin niya, may baby ka na. Pero TikTok, di naman bawal yan, di ba? Punta kayo Sabado, i-chat mo lang ako ng oras. When? I-chat mo lang anong oras. Min nga rod. Adulat na ubramita. Busy sa work, busy sa bahay, busy sa husband, busy to baby, manong, rigat kon. Kasla talaga tibiyag. Kasla talaga tibiyag kita. Tsaga-tsaga lang mo, ano? Tsaga-tsaga lang talaga. Pwede. Okay, Kabsat Makoy. Sige, Kabsat Makoy. Nasa biyahe pa ako. Ingat lang, Kabsat. Nakamotor ka, ingat lang, ha. Bagaya ka rin sa may pulis. Inano ng pulis yung nakabike. Ingat-ingat lang. Hindi mo maiwasan yung mga ganun na driver. Makaiwas ka talaga sa mga ganun. Mga ano. Maraming demonyo sa daan na ano. Ingat lang. Si husband, tutulong may gawain balay after work nung nasipag. Masipag talaga ang asawa mo. Swerte ka. Swerte ka at asawa mo. Masipag isuna. Sige, Sir Rek, ingat po. Karamihan sa mga puti, lalo yung mga Amerikano, tamad sila. Tamad yung mga Amerikano, karamihan na. Kaya nga sa Amerika, di ba? Hindi nila maano mga Meksikano doon, mga Pilipino. Hindi nila pwedeng pag-initan ng Meksikano doon sa Pilipino. Kasi mga Pilipino, Meksikano, sila gumagawa ng trabaho nila. Bahay nila, gardening nila, di ba? May nakikita ka bang puti na nag-ano? Meron din siguro, pero karamihan wala. Puti sa Pinoy.
Kanina tanghali, pumasok si Bunso Irish eh. Kaninang pagtanghali dito, ano dyan, no? Para bangon dyan, no, kabsat? Pagtanghali ito ay para bangon ni Tanya. Ang damit nga nakagame. May masip naman, pero majority, ganun. Majority, ganun. Kuwari, ano dito, alas 10 ng... Kuwari, alas 10 ti... Bigat ito'y, anya oras ita? Halimbawa, alas 10 ng gabi dito, ay ng umaga rito, ano oras dyan? Kasi, pa nagla-live ako sa umaga, alam ko, ano ka dyan, sa Amerika kasi, pag gabi, umaga rito, di ba, gabi doon? O dyan, ano ko alam. Dyan ang hindi ko alam, anong oras dyan pag alas 10 ng umaga rito, kung anong oras yan. Seven hours ang pagitan. 7 hours, 10 o'clock minus. Advance kami ng 7 hours. Okay. Wari, alas 10. Alas 4, ti para bangon. Pag alas 10 dito, ti bigat. Alas 4 para bangon ito. When tata, alas 10 ito eh. Minus 7. Oh, alas 10. Alas 10 ito, ita, malim. Ano oras ita? 10. Alas 4. Alas 4 ita. Alas 4 ito ti malim, kapsat. Di oras nita, alas 4. Yung oras ita, alas 4 ti malim. Alas 3. Sumobra ng 1 hour. Wait. Alas 3 mit gaya. Kaya nagrugi ti labisip ta niya. Nalami isip ta niya. Ti Amerika, bagbagyo, di Florida, kawa. Piman da ijay, Florida, bagbagyo. Di Florida, bagbagyo. Baha. Hurricane. Florida ti binanatan na. 3:01 PM nung. Ado pa yung ubram. Dua nga oras pa bago ka hag-out. Alas 5 niya, ti-out mo. Magrugin manong. When work lang konsa ganyan kasi na talaga tibiyang makaibong ko talaga kung na ano kami na ano kami kasi pag kami BG Acton madamdaman ng tada pa'y Armide when ka siya maraming kalata dark lang ito hanggang 11:30 siguro dati yung live tapay may sa kalahating oras i-out ko 11:30 dati
Pasok-pasok lang sa live ni Kabsat Makoy. Ah. Pasok lang, Kabsat, mga bulsoy. Sarwik-sarwik lang kayo. Iti sa balikan, may ano ko siguro. Madida pa yung mga live ako. Nagita sa subscribers ko ide. Sa pulan na siguro di channel ko mamisa. Tumigay day sumusumre. Awanan talaga dadya. Pasok-pasok na sa akin live. Maganda yung guide ng Kalamamani. Yung may karaoke. B8 pa lang B8 daw. Kailangan ko mag-order ng B8 sa Lazada. Tapos sasalpak ko yata rito. Wala nang copyright yun. Kanta-kanta ka na. Video okay na. Awanin copyright dahil yun. Baga ni Ma'am Ani, 500 lang tanong tanong sa dadadya eh. Ni si Charmy anda simrik nano Rabi baka maturog tat tanong. Dasarek niya tarabi baka maturog tat ta. Anya? Okay. Panggabi suna. Panggabi ti work na niya. When no, mayat no, anda, kanta, tapno, masaya no. Kumatangak pa iti gadget eh. B8 ka na dadya, B8. D8. Isalpak mo ta cellphone mo ka no. Awan copyright na. Kitkitak na ron. Ado nga vlogger na kasyay. Lahat ni Boss Landers. Ni Ma'am Ani Sipcon. Kanta-kanta na lang. Madidamit mo copyright niya. Sinaludsip ko ka ni Ma'am Anin. B8 ka nung aparatos. B8 ka no. Isalpak mo to, cellphone mo. Kanta-kanta ka lang. Kasama na ti microphone dadya. 500 ta Lazada. When? Uray ni Mike. Kanta-kanta dalang.
Nung, when, ni Mike Fernandez niya, ni Kabsat Mike Fernandez sa sadya yun. Ganun na lang, nada, ada aparato da, B8. Isalpak da lang sa cellphone da, kanta-kanta lang. Video okay na. Uri man ang oras niya. Pero bigat siguro, aramidik da dyan, bigat. Pagkastoy rabiin. Baka batuin tayo ito eh. Makasubli ka dyan bagyo, baka batuin na ti igor ti dyan. Mag-istor buwak. Nasa pa maturog ti igor. Kanta-kanta ki baka maano ta, balay ko. Mike Hernandez na dyan. Okay. Manutawin ka. Manutawin mo, kabsat. Salud-sud lang, manutawin mo. Kabsat Diana. Ubing ka pa isa eh. Ubing ka pa isa. Manutawin mo. Tata. Ada early 30s kasi dyan, ti tawin mo. Awan pa isa 30. When nga raw, tapos ang kanta-kanta ka ti Rabi eh. Okay na, baka siguro na ti balay mo. Ang muk nga raw, nasapad ang maturog. Ada nga raw di bagyo, ginulpi da eh. Di nakamotor nga naka-open pipe. Nag-ingay di motor na. Ang ingay. Bing ka pa eh. Bing ka pa eh. Bing ka pa eh. Binugbog da eh. Di nakamotor, binugbog da. Basta naka-open pipe nga motor. Kagurak, uray sak, kagurak da dyan. Di Isabela, ako, kinana, maturog ka. Maturog ka ni i-tiyempo da. Alas 4, alas 3. Agkarera da. O, kinana da dyan. Binugbog da ganun di rider. Hindi na nga nag-iingay gamin. Agsadsadya. Sadsadyain na ngamin. Agbombomba ti motor nga kasi oras. Alas 2, alas 3. Yung motor na kagura. Naingay. Ada ko mga batas na kasjay na mabalino. Hindi ni Tatay Digong ang batas na eh. Han nga mabalinti kasjay. Open pipe. Awan, han nga mabalino nga motor nga naingay. Sinasadya lang naman nila yung tambutso. Talagang ginaan nila. Gino-open pipe nila nga. Nagbatitan. Amumbuni mo lang. Amumbuni lang. Ibuni ka. Hehe. Na kanyaw. Ikanyaw ka. Inipikan. Na? Ibuni ka kasi na ganyan. Ikanyaw. Ikanyaw, di ba? Good evening po, Mama Clanon. Ibang narabi po. Salamat pagpasok sa akin live. Nandiyan na si Mama Clanon, no? Maganda rin po dyan si Ma'am sa, actually, Ma'am, maganda dyan sa Aklan. Ang swerte nyo dyan sa Aklan, di ba? Andyan yung Boracay. Andyan yung Boracay po, di ba? Sa Malay. Katiklan yata ang sentro, di ba? Katiklan ng Kabisera, tapos Boracay. Yung Boracay, nasa Malay, nasa ano. O, sabi ko na, Kanyaw eh. Kanyaw. Si Kakabsat, adalayan talaga ng Igorot. Ilocano ka talaga.
Igorot ka o Ilocana? Sika, pagset Diana, igorot ka talaga o Ilocana? Halo. Bagyo ka eh. Native ka ti Bagyo eh. Baka igorota ka nga talaga. Lahi nyo talaga ti igorot. Kanyaw dadya kanyaw. Inanak ka talaga, ita Bagyo. Ita Bagyo ka talaga inanak. Swerte kayo dyan, Mamaklanon, sa Aklan, Boracay. Half Igorot, half Ilocana. Napudaw ka siguro. Napudaw ka siguro. Igorot, napudaw eh. At ang nga loko nga Igorot. Agda loko nga vlogger. Titirahin na, ide. Oo, titirahin na ide. Dahil nga kabsat makoy, madiyo suportahan deta. Igorot deta, duldog deta. Dumbbell deta. Dakdakkel ti ano niya tatta. Nagdakkel ti views niya tatta, ti subscribers na. Duldog ka no ti igorot, ten dumbbell ka no. Kunak na yan, kuna na siguro nga igorot ta. Ilocano ak eh. Adak lang tay Bagyo, pero madiyak igorot. Respeto ti igorot. Loko dadyo nga vlogger. Sikat siya, sikat isuna. Sikat dadyo nga vlogger. Ada pangpangas na aga pangpangas niya na si vlogger dadyo eh. Duldog ken dumbbell ak kano, igorot ak kano. Madiyak ka no, suportahan din taga Bagyo ka no. Nakaapak eh. Uray lang taga Bagyo, duldogen, dumbbellen. O, tinano dadya eh. Tata, mag-vlog pa eh. Bagdarabi po, boss kuya kahangout, yung Bagdarabi po. Kunada kasla zombie, kasla kano awan darak, napudaw nak netnong. Pero nakutong ka. Sexy, nakutong ka. Ya mo, para bitak ti Instagram ko, para ada communication ta. Instagram ken dajay, Mesa. Tweet, dajay Mesa. Instagram ken dajay Mesa, dajay. Awang gaming Facebook mo eh. Okay lang po, kuya kahangap. Okay lang ako. Amum agi, gurot manong. Awan. Balik na rin mo. Awan. Okay naman po, Kuya Carlito. Okay lang. Kuya kahangout, okay naman po. Kinakamusta po pala kayo kinakamusta po kayo ni Michael Ligo. Kinakamusta po kayo ni Michael Ligo, manong kahangout. Michael Ligo. Musta daw po ako, sabi ni Michael Ligo. Okay lang, nong lumok megkan manong sunga raw taktal ide napintas si bagik eh nag-diet tak manin hanmat unay basit lang. Hoy kapsa, hanap ka ni Fred Moro. Bumabanat na naman po kayo ha. Inahanap din po kayo Lito Legaspi. Nahanap po kayo. Kamusta daw po Lito Legaspi. Anak, tatay ni Kier Loren sa kanya ni Banjo. Mabasit lang pakuntong dato eh. Kumutong dato makasublyak kay Bagyo. Robert Miller, saka Talbi andito.
Sabay banat si Kabsat rising plug Mm-mm. Yung pag narabi Kabsat, rising plug, bumabato ka na. Nauna siya na sa'yo si Kuya ka-hangout Mm. Si hindi nag-live si Dante Rivero hindi nag-live. Dante Rivero alias Johan Chin. Hindi siya nag-live. Si Dante Rivero hindi nag-live Shock nung. Lumukmig. Madi ka pag palugmig madi mayat. Narigat yung papayatin. Lumugmig ka. Narigat yung papayatin. Ibag narabi Kabsat. Ba't di ka na nagla-live? Tinigil mo naman. Inumpisaan mo na nagla-live nun, tinigil mo naman. Naunahan na kita sa subs. Ilan na subs mo? Ilan na subscribers mo? Kasi himataw talaga ako nun. Isa't kalahating buwan ako natenga. Puwapasok ko sa mga lapagan. Kaya dumami na naman yan. Di ka naman na nag-live. Pinagbawalan ka ni Dexter Doria. Pinagbawalan ka siguro ni Dexter Doria. O ni Odette Can. Si Odette Can yata, pinagbawalan ka Odette Can. Inakamusta ka ni Kabsat? Jack Chia. Jack Chia, kamusta ka raw? Jack Chia. Oo nga, noon nagagawa pa content kasama ni Lisa Lorena. Nanay ni Tonton Gutierrez. Tonton Gutierrez ang nanay niya, Tonton Gutierrez Tapos asawa niya si Maylin Dizon. Maylin Dizon ba asawa niyan? Tonton Gutierrez. Di ba sila asawa ni Tonton Gutierrez? Maylin Dizon ba? Pangalan Rumawet nak nung siguro masikog isu rumawet nak BG nakon nung adapay kuwak nung when Kabsat okay lang adobram amok marami ka pang gawa alam ko okay lang basta salamat Kabsat Tiana tulong ka lang basta madi ka busy okay sa trek lang Diyos ang nina Kabsat Diana okay kaninang tanghali pumasok si Bunsoy Irish sa umaga lang daw siya pwedeng pumasok yata hindi siya pwedeng magano sa gabi kaninang umaga pumasok siya sa akin nandito siya kanina si Kabsat si Bunsoy Irish Kabsat Rising Plug pasok lang Kabsat mga Bunsoy start ako kanina alas 9 dapat nga alas 8 kanina inaabangan ko si Old School Pinoy si Kabsat Aaron Peña pasukan mo rin yon Old School Pinoy magaling kilala mo yun Aaron Peña si Kabsat hindi siya nag-live kanina ang schedule nun 8 to 9 isang oras lang naman siya mag-live Kabsat Rising Blood may work ka ba ngayon?
Ay, mamaya ka pala work mo, no? Madaling araw. Yan, Vika, silent mode muna yan si Kamsat Diana at may ginagawa. Marami daw siyang gawa. Marami siyang obra. Mahirap kasi pag marami kang yan, marami kang subscribers. Pare, nagpadala sa iyo ng yung mga ano na yan, yung mga tumulong din sa akin nun. Kailangan balikan ko rin sila isa-isa. Pasok lang sa akin live. Isang oras pa. Pasok lang. Magte 10:30 na pala.
Gawin natin ng 11 to. Bukas ng umaga. Yung tama ito mag-live. Sakto na natin 11 o'clock to. Itong live na to. Si Cubs sa troll. Andiyan ka pa Cubs sa troll? Si Cubs at Diana busy, may ginagawa. Matinding binato mo. Lisa Lorena. Kasabayan ba niya yan? Ni Anita Linda? Odette Can? Kasabayan nata nila Mayla Gumila yan. Mayla Gumila, Jobel Salvador, Mia Prats. Yan yung mga sikat dati na sexy, Mia Prats. Yan. Claudia Coronel, di ba? Hindi na kasi nag-live biglang binitawan mo Tuloy-tuloy na sana yung live mo nun. Ilan na subs mo nun, marami na. Hindi dapat ang content mo, pag mag-live ka ulit, yung Itbulaga. Yung generic Itbulaga, kwentuhan lang. Yung ginagawa ni Kuya Jose, di ba? Ginagawa ngayon ni Kuya Jose, parang mayor, di ba? Kakagano ni Kuya Jose, hindi malayong tumakbo ang mayor talaga ng Maynila yun. Wala namang ginagawa yung mayor na kuna ngayon ng Maynila. Wala, parang pareho sila ni Joy Belmonte. Bumabagyo na, di ba? Late na nag-cancel ng klase. Nakapasok ng mga bata, alas 8, nakapasok ng mga bata. Saka nag-declare, walang pasok. Diba? Pauwiin mo pa ba yun? Ano yung mo ulit sa bahayon? Buti pa ng mga tiga Marikina, sila? Mahusay yung mayor nila. Siyempre, Vico Soto, Pasig. Yeah. Mayor Benji Magalong, Baguio City, di ba? Siyempre, lalaban natin yan. Kaya yung vlogger na yan, nagyayabang-yabangan na may anomalya daw si Mayor Benji Magalong. Hindi daw magandang Baguio. May sugal, may basura, di ba? Pumunta ka muna sa Baguio bago 3 araw. Mag-stay ka ron kahit isang araw lang na makita mo yung basurang sinasabi mo kung nasaan. Bago kang magyayaw-yaw. Di ba? Tama naman yung ginawa ni Mayor Magalong. In-expose niya yung mga pork barrel dyan sa mga congressman na yun. Mga kickback nila, di ba? Masama ba yun? Tapos kung tirahin mong Baguio City, kala mo taga Baguio ka. Wala, inansab ko na. Yabang mga ganon, naturingan BBM vlogger pa. Isiraan niya pa pati si Inday Sara. Wala lang. Magsama-sama na kayo. Sumama na kayo kay ko. Ganun lang naman yun. Sa akin ng Unity, hindi kami papayag. Hindi na kami papayag. Kayo na naman ang mamamayagpag. Yeah. Nagsisisi si Marlica daw. Bakit? Kinampanya niya daw si BBM. Sino ba nagsabing yung kampanya mo si BBM? Diba? Si Apo BBM. Meron ka kasing kailangan kay Apo BBM. Kala mo, mabibigyan ka ng posisyon.
Matalino yung presidente natin eh. Nakita niya namang gagamit ka lang eh. Ginagamit mo lang yung pangalan ni Apo Bimbim para tumaas yung mga subscribers mo siguro. Para umangat yung viewers mo. Ginagamit yung pangalan ni Apo Bimbim sa sarili niyong interes, di ba? Naturingan kay BBM vlogger pero hanggang inayupak kayo. Hindi kayo BBM vlogger kasi kinakalaban yung vice president. Yeah. Si Inday Sara daw ang traidor. Siya daw ang anay sa ano ni Apo BBM. Hindi siya ang anay. Yung mga government officials ni Apo BBM. Yan, si Abalos, anay yan. Dilawan yan eh. Yan, si Justice Secretary Remulla. Makaano yan eh. Gloria yan eh. Di ba? Di ba sinabi ko nang umpisa pala, si Katapang. Ano yan, general ni Panot yan eh. Siya nga chief of staff nun, mamasa pa nun, di ba? Una pa lang, sinabi ko na dapat ang ilagay sa gobyerno, strictly makakatulong kay Apo BBM. Hindi yung makakasama sa kanya. Yeah. Iligay mo si Katapang dyan sa Bilibid. Siyempre, ang loyalty niya na kanino ba? Nasa Dilawan. Malaki utang na loob niya dyan sa Aquino na yan. Yeah. Tingnan mo, nagbabalikan yung mga ano ngayon. Yung mga nagbabalikan na naman daw mga droga dyan. Back to the old ways na naman sila. May mga kubol-kubol na naman. Kung di pa nasilip ng ano, kung di pa nasilip, itutuloy na naman yung kubol-kubol. Tinanggal ni General Bantag nun, di ba? Ano ba namang klaseng ano yan? Tapos ino-honor nyo po si Ninoy Aquino. Yun ang maraming talaga sumama ng loob sa inyo nun, Apo BBM, di ba? Pumunta ka pa mismo dun sa ano ni Ninoy Aquino. Marami talagang na ano sa iyo nun. Mali yung ano mo dun. Dapat ginawa mo nga working holiday yun. May trabaho. Hero ba yung hinayupak na yun? Yung nga nagpatalsik sa pamilya nyo, kaya nagkawindang-windang ng pamilya Marcos dahil sa tarantado na yun. Yun yung nagpagul sa Pilipinas. Kaya nagka-leche-leche yung Pilipinas dahil sa ano niya, oportunista na yun. Yeah. Hero ba yun? Siya ang ano, kung bakit nagka-leche-leche itong Pilipinas. Nagkahayo-watak-watak tayo. Tapos ang holiday sa birthday ni Apo Makoy, sa ano lang, sa Batak lang. Gawin nyo pong nationwide. Gawin yung nationwide na walang pasok. Para i-ma-honor yung si Apo Makoy. Diba? Yun ang tunay na hero, hindi yung hero-heroan lang. Kung ako nga presidente, tatanggalin ko na yung statue ni Ninoy din sa Ayala na yan. Baka yan ang malas. Kaya nakita niyo yung sa Dolomite, yung ano, statue ni Ninoy Aquino ron. Diba? Sinadya yun, pinutol yung ano, pinutol talaga yung braso. Diba? Kasi yung ginawa niyo rin kay Apo Makoy, diba? Mukha niya dun sa Tuba Benguet, pinasabog niyo. Pinuntahan ko mismo yun. Babalikan ko nga ulit yan eh. Gusto ko i-live ulit yan eh. Kahit content, kahit upload videos lang. Makapunta ulit ako kay Apo Makoy. Pupuntahan ko ulit yun. Sa Tuba Benguet, yung ulo ni Apo. Papalikan ko yun. Yeah. Yun, napabayaan talaga. Dapat pagawa nga ulit niya yan. Paganday ni Apo BBM yun. Legacy yun sa Filipino people. Yung Mark's head na yun. Tapos ligyan ng mga ano, sign. Mga ano kasi, mismo mga bus driver, di alam kung saan. Tanong pa ako, binaba ako sa baba.
Mali ang binabaan ko. Nagtanong ko, saan po ba rito yung ulo ni Makoy? Madimay, madimi, madimi ang mo. Ijay. Naglakad pa ako ng ano. Tagal bago ko nakita. Dapat yung mga bus driver, ano hindi nila? Na ano, kasi ano rin yun. National treasure din yun. Si Apo Makoy. Diba? Yung Marcos head na yun. Good evening po, Ma'am Nobby. Salamat po pagpasok sa akin live. Sinasakto ko lang po ng alas 11 para 2 oras. Sa umaga, nagla-live din po ako. Mas mahaba pong live sa umaga, 3 oras. Kung di po ako busy, talagang nagla-live din po ako sa umaga. Kung wala po akong ginagawa. Tulungan mo na yan, Kabsat. Po? Tulugan mo na yan, Kabsat. Ano po tong ano, tong naka ano po tong live ko? Eh may ano po tong compute ng city ko eh. Medyo luma na po, nag-aano siya. Nag-iinit. Pag saka na po pa nakabili pa ako ng isa. Di ba? Gusto ko rin po yung habang naka-live, habang natutulog ka naka-live, silent live po 'yun, di ba? Mamaya po 11. I-out ko na rin po to. Hindi, sinubukan ko po eh. Sinubukan ko silent live ako. Nagising ako ng mga alas 3 po ng umaga. Ang init. Baka sumabog po. Baka sumabog tong... Nag-iisa lang po kasi tong city ko. Nag-iisa lang po tong cellphone ko. Medyo luma na rin po eh. Meron na po, naglagay na po ako. Makoy's playlist. Kabsat Makoy po, playlist. Meron na po. Ito po, ilalagay ko rin to katapos ko. Meron na po. Bibili rin po ako Ma'am Nobby nung kagaya nung sa inyo yung nakakapag-karaoke po kayo, di ba? Hindi po kayo na hindi po kayo na i-strike ni na patawag copyright. Bibili daw po ako ng D8. Sabi ni Ma'am Ani, D8 daw. D8 po yata na aparato. Sinasalpak po yata sa cellphone. Hindi ka po makaka-copyright nun. V8 po yata yung V8. Sabi ni Ma'am Ani, 500 lang daw po sa Lazada yun eh. Kagaya nyo po, di ba nagla-live po kayo, nagkumakanta kayo. Hindi po kayo nakaka-copyright, di ba? Kabsat, kunamlatanhan nga, Ma'am Kabsat. Kunamlatanhan nga, Ma'am Kabsat. Kabsat na lang po, Ma'am Nobby. Ayaw nyo po magpatawag ng ma'am, kayo naman. Yun daw pong gamit ni Yun ni Ma'am Ani. D8 daw po. Nag-order daw po siya sa Lazada. Ano po ba dapat? D8 daw pong gamit niya eh. Kabsa, B8. B8 yung in-order ko sa Lazada. Sabi po ni Ma'am Ani. Yun daw pong gamit niya.
Ngem, na alas, naririnig mo naman ang sounds ko pag kumakanta ko, di ba? Anya po usarin nyo. Anya usarin nyo nga ano, para madi kayo copyright. Anya ti nasayat. Kabsat, ano pong nasayat? Ano pong nasayat nga usarin? Kunagamin ni Ma'am B8 diretso mit J live ni Ma'am Ani B8 mit ti usaran ng Lazada 500 ng kanda kasama ti microphone hindi magandang quality yung B8 mas mahal lang po 1K Pro 1K Pro ano pong nun marami pong klase po sound card, hindi lang B8. Ano po yung gamit nyo? 1K po yung sa inyo. K1 Pro. K1 Pro po, sabihin ko sa mag-order ako sa Lazada. Sa inyo po ba pina-order nyo lang sa Lazada? Sa Lazada nyo po pina-order? K1 Pro? Lista ko nga, K1 Pro. Parang okay yan eh. K1 Pro. Sa Lazada po, no? K1 Pro. Opo, sa Lazada. K1 Pro. Mas maganda po yun kaysa sa B8. Ano pong pangalan nun? K1 Pro. K1 Pro. Try po natin Kasi maganda rin po yung minsan magla-live ako, kanta-kanta lang tayo. Maganda rin po kasi yan eh. Sa Lazada po. Mas maganda po talaga. Okay. 1K po, no? Yes. Nailista ko na po. K1 Pro sa Lazada. Paano po yung sinasalpak ng po dito sa cellphone? Sinasalpak ng po sa cellphone yun. K1 sound card sa Lazada. Kasama na pong nun, pag binili mo. Kasama na rin pong microphone. May microphone na rin pong kasama yan. Lazada K1 sound card. Opo. Wait po Lazada K1 sound card. Don't worry, Kabsat. Pag nakabili ka, sabihan mo ko, tulungan kita mag-install. Salamat po, Kabsat. Salamat po. I-install na lang. Tignan mo yung set. K1 sound card set. K1 sound card set. K1 sound card set.
Basta sa Lazada po, no? Wala pong copyright talaga yan, ma'am. Ay, wala pong copyright talaga yan, kabsat. Wala. Wala po, wala. Saan ka ba ngayon, kabsat? Nandito po ako sa Maynila ngayon. Pero, mga second week po ng September, babalik na po ako sa Baguio. Ginagawa po kasi yung bahay ngayon ni Uncle Don. Hindi naman po kasi talagang namimirmi dito sa Manila kasi may medical condition po. May hika po ako eh. Ginagawa lang po yung bahay po dun sa Baguio. Mga second week po siguro na September, babalik po ako dun. Andito po ako sa Maynila ngayon, ma'am. Ma'am na naman. Kamsat po, kamsat. Nadudulas po. Nasanay po kasi. Di po natin maiwasan ng copyright, kabsat. Hindi porke gumagamit ka ng sound card eh, hindi nakaka-copyright. Nakadepende po yung sa song choices. Okay. Okay po, okay. Sa song choices po talaga. Pag mga local, yun, makaka-copyright ka po yata, no? Pag mga local songs, pag mga foreign, pwede. Yes po, Kapsat Nobi. Basta bibili muna ako ng sinasabi niyo po na K1 sound card set. K1 sound card set kay Lazada. 1K po, no? 1K. Basta bilhin ko po yung set na. Ang sound card nakakatulong sa magagandang sound effects pag kumanta tayo. Nasa 2.5 po siguro, Kapsat. 2.5, 2,500. Try ko. Itignan ko po. 2.5, no? Sa mga sa mga Raon, sa Raon o sa po, sa Quiapo po mismo pupunta ako. Baka mas mura po, di ba? Sa Raon po mismo, sa Quiapo po kaya. Yung mga sa mga electrical po sa Quiapo, baka mas mura. Di po kaya. Sa Raon. Sa Raon. Mura, may 1.5 na po doon. Sa Raon nga po, sa Raon. Doon ang plano ko po talaga eh. Sa Raon, baka may 1.5 pa, no? Makakawaran pa ng 1K siguro. Okay lang, no? Sa Raon na po ako bibili. Sa Raon po, no? 1K.
Basta yung pangalan niya po, K1. K1 sound card set. K1 sound K1 sound card set. No po. K1 sound card set. Set. Sige po. Baka nga po mas mura sa round talaga. Makakapili ka pa po dun eh. Basta may budget po. Basta may budget na. Salamat po Kamsat Nobi. Salamat po sa advice. Nilista ko na po. Salamat po sa advice. Sabi po kasi ni Ma'am Ani, yung B8 naman daw. 500 lang daw po yun. Sa Lazada eh. Pero sinabi nyo nga po, mas maganda pala to. Dito na po ako. Baka dito na po ako. Yung mic po, di ba yung set po kasama na yung mic? Di pa po ba kasama yung mic doon sa sound card? Di pa po kasama yung mic. Pero may nabibili rin po sa Raon nun, di ba? May nabibili na po sa Raon mismo nun, kung hindi kasama. Yun nga po talaga bibiling ko. Yung may set na para may mic na. Para isahan na lang po, may microphone na. Yun na lang po gagawin ko. May kasama ng microphone para okay na. Pwede nyo po dalhin kung saan. Kuwari, naka-live, pag ganun, minsan, nasa Isabela po ako, minsan nasa Baguio, minsan nandito. Pwede rin pong dalhin. Very handy po ba? Handy po ba siya? Importante yung nadadala mo kung saan. Kahit saan ka pumunta. Yes, Kamsat. Salamat sa advice po, Kamsat. 3 minutes na lang, mag-out na rin tayo. Maliit na bagaan lang. Okay lang po yan. Kahit siguro sa dadalhin ko lang kahit saan ako pumunta. Paano? Kasama na po yung mga music doon? Paano po yung music? Kasama na doon? Pipili? Kasama na doon sa mga music po, naka-built-in na po doon sa sa sound card. May mga music na po doon, di ba? Paano po ba gagawin doon? Ang music po galing po sa cellphone mo. Kailangan mo lang i-connect sa Bluetooth. Okay. I-connect po sa Bluetooth. Kasi minsan magla-live din ako, kantahan lang. Kanta-kantahan lang. May time na kwentuhan about politics, pasyal-pasyal sa lugar, pagkain, kantahan. Para po itong channel ko. Apo, bibili po muna. Magka-canvas po muna ako sa Raon, Kamsat.
Mag-ano po ako muna sa Raon po. Magkaka-canvas po muna ako sa Raon. 1.5 to ano, pwede na yan. Mas mahal sa Lazada po, isa ka sa Shopee. Alam ko kasi meron pang delivery yan. May delivery, may binabayaran ka pa sa delivery ng ano yan. Alala ko nga po talaga yung Raon. Mura doon. $1.5 magandang klase na. Yes, Kapsat. Salamat po. Salamat po sa advice. 1.5 magandang klase na. Okay. Kasi sa Raon, matetesting mo pa. Kaya nga po, Kapsat, matetesting pa sa Raon. Mamaya, palyado pa nung i-deliver sa akin ng Lazada o Shopee na to. Mahirap din magtiwala sa mga Shopee sa Lazada na to. Marami rin ako napapanood na palpak ang mga dinideliver nila. Sakto lang po natin 2 hours ha. Nakaano na po kasi 1 hour 53 seconds eh. Tulog na rin po tayo mamaya alas 11. Pasado na alas 11 na pala. Salamat po ha, Kabsat Nobby. Salamat po sa advice. Kaya nga po, mas maganda talaga yung makikita mo at matitesting. Kaya nga po, mamaya iba pa ma-deliver sa'yo. Diba? Yung nangyayari po kasi talaga yung nakasil yung package. Mamaya iba yung laman, walang yan. Iba hindi naman ito in order ko ha. Mamaya ibang order pa yung dumating sa akin, walang yan. Meron nga po, nag-order. Ewan ko, ano man yun. Nag-order ng cellphone po yata. Mamaya, nung binuksan niya yung bato. Bato yung laman nung ano, walang yan. Sabihan mo lang ako kahit sa live ko, tuturuan kita. Marami na akong tinuruan while nasa live ako. Yes, Kapsat. Salamat po. Nakabili na ako. Talaga mag-ano ako ng budget yan. Kailangan ko rin kasi. Para hindi naman laging kwentuhan na dapat may kantahan konti. Bali yung mga songs po nasa cellphone. Yung songs po nasa cellphone, yung mga video okay, di ba? Video okay songs po, di ba? Dito ko po kukunin sa cellphone. Salamat Kapsat. Salamat po Kapsat Nobby. Malaki nga po ko sa inyo dalawa ni Mami Ani, di ba? Si Mami Ani rin nag-convince sa akin eh. Ano mo lang, mag-vlog ka na ulit. Parang ayaw ko na po na muna. Wala. Okay lang. Start ulit sa baba. Ganun lang naman talaga. Opo, search mo lang sa YouTube karaoke songs. Magugulat po dito yung mga ibang ko. Naggaganon na ako. Kaya gugulatin ko nga po sila eh. Yung dating channel po, di ba? Inanon na po sa inyo ni Ma'am Ani.
may nag-aano po sa channel ko talaga, may nagpapa-demonetize. Meron po kasi mga ano, meron po mga galit po sa akin. Nireport ako kay YT, pina-demonetize ko yung channel ko. Yung dati. Kala ko po alam niyo na. Inaano nga po ni Kabsat ni Ma'am Ani, di ba? Na-demonetize na ano ka na naman. Pangatlo na po to. Yun po ba yun? Pinapa-demonetize. Pwede po kasi yun, di ba sa YT, makikita nyo po i-report yung channel mo, i-report to YT. Meron po nakalagay doon report to YT. I-report nila yung channel mo kay YT. Dapat 5. Dapat po yata 5 o mahigit bago aksyonan ni YT yun. Si Jesse Boy, ano rin po yun. Copyright naman kasi yun, copyright. Kasi kumuha siya ng dapat mga ano lang kasi kinuha niya mga songs. Dapat po, yung mga songs lang na mga foreign. Mas ano pa nga po, mas mahigpit pa daw po pag pang OPM. Pag mga OPM songs ang meron daw talaga. Sa original, sa mga foreign, wala naman daw po. Iba po yung kay Jessie Boy kasi talagang sa akin talaga si Nadia meron talagang kaya nga po pag pumunta sa Manila Bay magpapaano ako dun sa mga vlogger ngayon kalakamsat kay Daddy D yung magagaling na vlogger po dun si Kamsat Daddy D marami na rin natulong sa akin yun malalaman mo daw dun malalaman mo kung sino yung nagpa-demonetize sa'yo gusto ko talaga malaman kung sino yung mga yan sino yung ayaw tumigil pa-demonetize pwede po daw malaman yun kung sino nagpapa-demonetize sa'yo kung sino nag-report kay YT makikita mo daw sabi po nila Kamsat Daddy D Kamsat Johansson TV yan. May pagkaano kasi po minsan yun tahimik po masyado Kamsat Black tahimik simpleng vlogger lang si Kamsat Black tahimik lang po siya pero nag-political vlogger na kasi siya diba sa ano po siya sa mga politika nag-involve na sa mga political vlogger na kasi siya Two hours na pala. Sige po, Ma'am Nobi, mag-out na tayo. Bukas po ulit, magla-live ako sa umaga. Magla-live po ako sa umaga bukas, alas 9 ng umaga. Sa gabi, alas 9 rin po ng gabi. Tulog na rin po tayo. Basta kung nakabili po ako ng kung nakabili po ako ng nung K1 sound card na yan, na K1 sound card set na yan, iyan ako po sa inyo. Set up po natin. Salamat po, Kapsat Nobi. Good night po. Ingat at God bless po lagi. Yan, out na rin tayo kakabsat, mga bunsoy. Ano na rin? I-David na rin. Salamat sa mga pumasok sa akin ngayong gabi. Yan, kay Ma'am Nobi, kay Kapsat Nobi. Kay Kapsat Nobi, kay Kapsat Diana. Kay Kapsat Raul, kay Kuya Ka-Hangout. Sino pa ba mga pumasok? Si Kapsat Diana, si Boss Molina. Yung mga pumasok sa akin kanina Yan, salamat po sa lahat ng mga nakasupport.
mga bunsoy, mga naka-silent lang dyan. Yan, bunsoy Yenyen, bunsoy Iris, bunsoy JL, bunsoy Ilya. Good night na sa inyo lahat. Ingat at God bless sa inyo lahat ha. Mga kakamsat, good night na po. Kuya Ben, Maestro Paul TV, dyan po sa Baguio. Yung pag narabi po sa inyo dyan. Malapit-lapit na po akong balik. Bye-bye. Ingat at God bless sa kamsat, mga bunsoy.